Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga para pakita ang bagong motor ng CF Moto 450cc SR, no? Yan, pakita ko sa inyo at alamin natin yung mga specs and then yung cash price at yung installment nito. So abangan po natin ito mga kapatid at makikita natin yung mga ibang mga motor nila dito. Pero bago natin umpisahan ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod kong video. God bless! Noxky Vlog. So ayan mga kapatid, andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, no? Para dito sa isang big bike ng CF Moto na bagong labas, no? Pero nilabas na to noong 2022. So sisilipin natin to ng konti, pero hindi ako expert dito sa specs nitong bagong motor na to. Kung ano lang yung makikita ko mga kapatid, yun lang yung sasabihin ko, ano, yung alam ko lang. Tingnan natin ang malapitan. So ito, napakaganda ng kanyang design nung nakita ko agad. Para siyang Kawasaki Ninja, no? Dahil meron siyang winglet dito. Ito, makikita natin. Tapos 450cc na siya. Yung nakalagay 450 SR. Tapos dito nga yung napansin ko, ang ganda na carbon fiber finish yung design dito. Tapos may lining pa na red. Yan, oh. Ganda kabilaan. Tapos ito glossy gray siya. Tapos black, no? Yung combination. Ayan. Tapos sa headlight, napakaganda. Ayan, makita natin yung headlight niya. Fully LED na. Tapos may DR lights dito. Ayan. Tapos meron din siyang windscreen. Ayan. Puti lang, no? Tapos may logo ng CF Moto dito. Then pati yung kanyang side mirror, ang ganda, no? Ayan. Meron pang ano dito, no? Ilaw dito na LED. Ayan, yung design. Then dito, makita natin yung kanyang panel ay naka TFT display na, no? Digital na yan mga kapatid. Hindi natin alam kung ano yung meron dyan, pero sure ako na andyan na yung kanyang speedometer, odometer, tachometer. So lahat na ng function ng big bike, so makikita na natin dito. Ayan. Tapos yung kanyang ignition, ito. Ayan, maganda, oh. Meron din tong lock, ano. Tapos sa handle, ayan, makita natin pakaganda yung kanyang design, no? Talagang premium looks mga kapatid. Then ito, may mga function siya dito. Hindi natin sure kung ano yung mga nandito, pero ito ang alam ko, yung kanyang signal light. Then busina, kasi meron siyang function dito siguro sa ano niya, sa panel niya, no? Then meron din siyang pass switch, ito. Tapos clutch. Tapos dito may kill switch, no? Ito, makita natin. Tapos yung electric starter, tsaka sa throttle, okay na okay ito. Meron pa siyang pinaka brake fluid, no? Yan.
Dahil sa tank, ito makita natin ang laki, no? Tapos may tatak ng CF Moto. Ayan. Pagdating dito sa may upuan, napakaganda, oh. Meron siyang SR nakalagay. Tapos sa palambot ng kanyang pong. Pati dito sa may OBR, Ayan. Tapos dito makikita natin ang kanyang fork ay naka-inverted. Ayan, laki. Kulay gold naman ito. Ayan. Dan dito sa kabila, tingnan natin yung kanyang, ayan. Napakaganda ng kanyang disc brake. Ang laki. Tapos, ang pinagandaan dito, syempre naka-ABS na yan. Ayan. Tapos, yung kanyang caliper, ganda rin. Napaka high-end mga kapatid. Naka-Brembo na caliper. Tapos sa fender, ayan, maganda yung fender niya. Sporty talaga yan. Then, yung gulong, ay naka-tubeless na din. Mags na kulay black. Tapos ang tatak ng gulong ay CST. Tapos ang size naman ay 110 by 70. Itong sa harapan, Yan, malaki na mga kapatid. Then dito may nakalagay na SR Play to Win. Ayan, kulay red. Tapos ito meron pa rito logo CF Moto. Ayan. Tapos ito, nakita natin yung pairings niya dito. Ayan, maganda, ang daming aerodynamics, Ganda ng forma nito mga kapatid. Sa muffler, ayan, parang stainless ang style nito. Tapos may heat guard dito na matte black. Ayan, tapos nakamono shock syempre. Ayan. Yung sa likod, ang size ng gulong 150 by 60 by 17. Ayan, yung sa likod. Tapos disc brake na rin yung likod nito. Sa tail light po, ayan, LED na siya yung ilaw niya dito. So hindi lang natin ma-operate kasi display lang to, hindi pa siya nilalagyan ng battery. Pati yung signal light mga kapatid, ayan. Dito naman sa fender, okay din, paka sport look. May ilaw dito sa may plate holder, then reflectorized na kulay red. Then ayan yung kanyang kabitan ng plaka, Ayan, then dito tayo sa may grabber niya, ito. Yung sa likod na to nakalagay, na kulay gray. May SR. Tapos dito na yung OBR mga kapatid, kakapit. Yan yung purpose nito. Ayan. Then dito, ayan, makita natin yung kanyang cover sa chain drive. Safety, para sa kadena. Then dito yung style niya dito, ayan, kulay silver. Then sa footrest, ayan, napi-flip din to, para pag semplang ito unang tatama dyan, pero gaganon pa rin yan, so hindi pa rin madadamage. Tapos wala na siyang center stand, naka side stand. Tapos meron din yung kill switch, Then ito yung kanyang shifter sa cambio, ayan, naka single shifter, 6 speed na rin to mga kapatid, Ayan. So napakaganda niya sa appearance niya mga kapatid. So ayan, sa overall mga kapatid, gusto ko siya, napakaganda niya. Sa mga gustong kumuha, available yan dito sa Motorcycle City, inquire na lang kayo dito kaya ma'am tsaka kaya sir. Ayan sila, shoutout sa kanila, Ayan. Tapos marami pa silang mga motor dito. Kung big bike lang yung hanap niya mga kapatid, napakarami po, meron pa silang yung isang klase, yung 300cc top 400 na NK ng CF Moto. Ayan, yung kulay ay white nandun. Tapos black meron din. Tapos ito yung 300cc, meron din sila dito. Ayan, na sports bike din. Yung dito naman puro naked bike yun. Pwede dito. Ito naman mga ito parang copy racer yung style, Yan, Kawasaki. Yan po, screenshot nyo yung price. Tapos meron silang Benelli Evo 200. Tapos MT 03 ng Yamaha, tsaka Rouser, meron sila dyan. Ayan. Dito naman sa side na to, meron din silang ayan, Suzuki Raider FI, meron sila dito.
PCX, then Bajaj, meron Kawasaki, Barako, meron. Then dito, ito mga scooters ito yung latest naman ng Suzuki na Avenis, mga kapatid. Then dito, ito naman yung Benelli Anareya 125. So, na-picture na rin natin to, mga kapatid. No? Then dito, meron pa silang Aerox, MIUI 125, tsaka Mios Sporty, tsaka SkyDrive. No? Ito pa, isang big bike na. Sa susunod, i-vlog yun natin ito. Yan o. Safe moto din to, mga kapatid. 700cc, mga kapatid to. Laki. Tsaka itong isa pa. Ilan to? 500cc naman. Ayan. Ganda rin. Mga susunod na ano natin. No? Ganda nito. Oh. May pa-X. Ayan, CF Moto. So, yan lang po mga kapatid.